Hi mga ka-faith! Alam mo ba kung ano talaga ang ibig sabihin ng Word of God o salita ng Diyos? Ang salita ng Diyos ay isang napakahalagang regalo sa atin. Pero paano nga ba natin ito maiintindihan? Una, ang Word of God ay ang Biblia. Ito ang mga sinulat na salita ng Diyos, puno ng mga utos niya, mga pangako at kwento ng kaligtasan. Ikalawa, si Jesus mismo ay tinatawag na salita ng Diyos. Sa John 1:1, sinabing ang salita ay Diyos, at ito ay si Jesus. Ikatlo, ang Ebanghelyo. Tuwing nakikinig tayo sa misa o nangangaral tayo, naririnig natin ang Word of God, ang mabuting balita ng kaligtasan. Kaya kapag nagbabasa ka ng Biblia o taimtim kang nagdarasal, nakikipag-usap ka sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Tandaan, ang salita ng Diyos ay hindi lang para basahin, kundi para isabuhay. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, i-share mo rin para makarinig ang iba ng salita ng Diyos. Ako si Brother Rai. God bless mga ka-Disciple.